ko no. Bakit? Sayo. Roy! Sayo. Ganda yun. Easy na yung luto na. Ay, hello. Magluluto. Yung ang kusinira. May buntag. Luto Ay, na buntag yan. mo. Luto na. Gabablog di ako. Masaya ka ngayon kasi may-wifi ka. Ay, nag-YouTube na. Dati hindi kasi isipan na. Kasama naman ito sa paglagabi, bago na. Uy. Oh, guys, ito labahan ko. Sino ba yan? Wala ah. Sabi ko, nagbablog lang ako. Vlog ka? Oo, vlog. Ito yung kasinira namin. Lambot na ba ito? Ay, ang tigas Yan. ko rin. Bakit kaya? Ah, yung ulam linoto. Yan. Tigas ka. Matagal naman. Yung isa ko niluto. Sige pa. Ubusin mo pa ng ano, gasol. Ha? Igo pa maubos ng gasol. Tiga pa. Tiga pa, oh. Isa pa, konti na lang. Mga alas 10. Ito na to. Tagal yung isa yung binili ko yun. Sandali lang maluto yun. Bago yan. Ha? Bago yan. Alin? Ito lang dito yung ilang kumakain. Bukasan mo, isuli mo. Tagal na yan. Ha? Tagal na. Bago. Kanila ito bago ito. Kasi malaki yung ating maliit eh. Silaw ka. Tigas pa. Mga 15 minutes pa. Sayaw mo na. Oh! Ala. Ano ba ito? Ano ba yan? Dagda? Eh, ayaw maalis. Sabunan. Kailan yan? Ngayon? Ewan ko. Ngayon ko lang pinikita. Ah. Ilaw pa. Nagugutom na yata yung isa eh. Ano to? May bangga. Ah. Ayaw maalis din. Hindi yan. Hindi siguro ni mo nakita. Dagda siya. Hindi. Hindi. Parang tagok ba? Ano kaya ano? Joy na yun. Ayaw pa maalis. Oh, sayang naman ang damit ko. Gutom na yung tatay mo doon. Hmm? Gutom na yun. Hindi kayo nag-almusal. Almusal na ba? May kape. Wala, ayaw. Tingnan lang na natin yung daw. Sige, sayaw mo na. Pumusik dyan. Ayoko. Iba, makikita ni mo ito. 30 minutes pa. Makikita ni mo ito sa YouTube. Maaga pa lang. Tigas pa eh. Mga 30 minutes pa. Matigas pa. Hindi na kabubukas ko lang. Kada. Malambot na siya pero hindi ko masyado. Ang buko yun. Kaway nang ili. Ayun. Ganyan ka po. Hindi ako rin. Ano na ina? Basahin niyo pa na kaya kung nagpapitis mga tagay ng bansa kayo. Tagay ng bansa pa. Sige na sila matulong na tutulong ko kaya mayaman ko. Oh, okay ha.
ano po. Magkakabuang. Marag ananando. Nakuha ka na to. Iwan ko sa'yo. Mura sa'yo ka na. Durog ba na ano